Since ayoko na mahirapan yung mga riders na pumupunta dito sa bahay para mag-deliver ng aking parcel, I decided to get a doorbell. Wireless doorbell. Talagang para sa mga rider ito. Okay, so ito yung napili ko sa kakahanap ko sa online. Very basic lang kanyang design and functions. So yun lang talagang kailangan ko eh. Basta makapag-ring lang sa ng bell at marinig namin sa loob, enough na yun. At so let's unbox this. Ang name ng brand is Blagain and I bought this from Geostar Store. Napaka-basic lang guys ang ano nito, kaya ito yung napili ko. Receiving distance is 200 meters away daw and voltage na is only 60 Hz lang naman magagamit. It has 3 levels of volume and 32 ringtones. Enough na yung 32 ringtones, dito naman kailangan masyadong maraming ringtones. Okay, so ang laman is of course the manual na hindi nababasa. May kasama din siyang tape, sticker, and of course the main item. So ito yung pina-plug natin sa socket sa loob ng bahay. Ito yung receiver. And ito naman yung transmitter. Ito yung pinipindot para magtumunog ito. Okay, ang receiver natin is it has 2 buttons at the side. Meron nakalagay dito na ayan, button for ringtones. Nakikita niyo ba? Yan. And then buttons for volume. Wow, may 3 levels of volume. Very basic lang. Sabi waterproof daw to. Testing natin. So, ikakabit natin ito sa kuryente. Itong receiver. By the way, ganito yung tsura niya. Andito yung speaker. And then, of course, itong plug. Plug natin siya dito. Tumunog na agad. Ganun siya. Yan yun ang sila matapos. Levels of volume. Ito yung volume. Ayan, mahina. Pinakamahina. Tapos mute. May mute button ha. Pwede siya i-mute kung ayaw yung maingay. Ito yung pinakamalakas. Iyan ko na siya sa pinakamalakas. Okay, so ito naman yung mga ringtones. There are 32 of them. Bakas no? Okay, so testing pa natin isa. Meron ako dito gusto, yung pang ano eh, yung under the sea. Yan, simple lang. Okay. Gusto ko mga ganito yung sounds. Tingnan natin kung di ka pa talaga mataranta dyan para sa rider. Meron siya pang Christmas. Pang all season talaga itong mga ringtones sa pinili nila. Okay, anyway, yan na. Yan na. Gusto mo naman mga disco type yun, go for that. Hindi lang mga konti. So, magte-testing tayo guys. Maglalagay ako ng microphone dito kasi alam ko hindi mare-record yan sa kapag nasa labas ako. So, iwan ko dito ang microphone. No? Tapos meron naman akong isang microphone sa aking damit. So, let's test. Para marinig nyo. I hope naririnig nyo yan. Sa ako narinig ko. Ayan guys, kung like nyo rin ito, very affordable, maglalagay ako nito ng link sa yellow basket. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!